Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Binigay niyo pong tricycle patrol sa amin. Malaking pong tulong ito sa mga kababayan naman, mga kabaryo namin. 51 bagong barangay patrol units handa na magserbisyo sa Pampanga. So marami po talagang salamat, Nanay, sa tulong nyo sa mga PWD. Higit 3,200 PW students at anak ng PWD nakatanggap ng financial assistance mula sa Kapitolyo. Here, diba? Talagang kailangan sa lalaki yan. Not only tuli, pati yung dental. Para bago sila totally magbakasyon, maglalaro, enjoy, ito muna, tuli. At kung kailangan na may pabunot, bunot. Libreng tuli at dental mission handog sa mga Tagalubao. Libo-libong repolyo mula Benguet, libreng pinamahagi sa Pampanga. At mayaman la pa rin ang pamangkin Pampanga. Mechanic! At Pinoy Big Brother Celebrity Collab Big Winner Mika Salamanca bumisita sa Pampanga. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, mga kabalen, handang-handa na nga magserbisyo ang 51 bagong patrol units dito sa Pampanga. Mas pinaigting pa ang peace and order sa Pampanga sa pangunguna ni Governor Lilia Nanay Pineda. Katuwang ang DSWD Region 3 matapos ipamahagi ang nasa 51 na mga bagong barangay patrol units sa 4 na bayan sa lalawigan. Personal na tinanggap ng mga kapitan at barangay tanod ang mga susi ng kanilang service vehicles na gagamitin sa mas mabilis na pagpapatrolya at pagtugon sa insidente sa kanilang komunidad. Maraming salamat po, Gov, at saka kay Vice at sa mga sangguniang bayan. Binigay niyo pong tricycle patrol sa amin. Malaking pong tulong ito sa mga kababayan naman, mga kabaryo namin. Ito pong bigay ni Nanay, gagamitin po natin ito sa pagroronda at paghahatid ng mensahe sa ating mga barangay. Ayon kay Gov Nanay, mahalaga ang mga patrol units upang mapalakas ang mobility at response capability ng mga barangay, lalo na sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng mamamayan. Alam niyo po ito, Director Venus, 1 liter, lang po 90 pesos kung tama ako 48 kilometers. Sumama na kayong duduro. So, pinagawa po natin ito kasi parang continental lang po ito. Sabi ko, pag upo ko kailangan. Ito yung ibigay ko sa mga tanong kasi sa peace and order po, no? Makapatutulungan yung mga kapulisan natin. So, marang-marang lang pong bagay, di ba? Na kayo magbilan, na kayo makiyagaw pa rin patrol na rin kapitan nyo, at na kayo sarili yun, di ba? So, kailangan, pag masipag kayo, kanya nagyamala kayo yung sweldo, kahit na wala po kayong sweldo. So, Kabilang sa tumanggap ng patrol units ang Minalin, Apalit, Santo Tomas at Bacolod. Sa kabuuan, umaabot na sa 247 patrol units ang naipamahagi mula sa target na 505 barangay sa buong lalawigan na may halagang tinatiyang 29.6 million pesos. Napakalaking tulong dito at it is very timing na ngayon nasa crisis tayo at yung mga barangay service na mga four wheels medyo mas malaki yung consumo nila sa fuel kaya napaka-timing kasi ito ay matipid at ang pinaka-importante is yung para ma-maintain dahil syempre sa mahal ng diesel kung wala na talagang enough budget para umikot sila maapektuhan yung peace and order. So
Ngayon, tuloy-tuloy ang pag-iikot ng ating mga barangay para matulungan ang ating mga kapulisan, di ba? Plus yung security and safety ng ating bayan. So, Nay, sa ngalan po ng bayan ng Minalin, kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil alam niyo po ang mga nararamdaman namin, ang mga hinaing namin, at ang mga problema namin. Meron po talaga kaming nanay na nakikinig sa aming mga hinaing. Kaya, Nay, maraming salamat po. Bukod sa seguridad, ipinagmalaki rin ni Gov. Nanay ang tagumpay ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Noong nakaraang taon, naglaan ng 450,000 pesos bilang paunang kapital para sa mga fabricator group upang makapagsimula ng kanilang produksyon. Sa kasulukuyan, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng pamahalaang panlalawigan sa mga ito para sa paggawa ng sidecar ng tricycle na siyang ipinamamahagi sa ilalim ng programa na nagbibigay ng tuloy-tuloy na hanap buhay sa mga Kapampangan. So ngayon, inulit ko. Pagkakaroon lahat, ang napamigay na natin, 247, pero bibigyan natin lahat yung mga 505 barangays. So nagpapasalamat ako sa ating mga fabricators. Ngayon, salamat ha, salamat. Ang ganda ng gawa nyo. Kulito. Sana, at ito, pasalamat po tayo sa DSWD kasi dinagdagan yung mga puhunan nila. Kaya mabilis na talaga sila gumagawa ngayon. Sana mapalaki nyo yan. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang napapalakas ang seguridad, kundi pati na ang kabuhayan sa lalawigan ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Higit 3,000 naman na student PWDs at mga anak ng PWDs ang nakatanggap ng financial assistance mula sa Kapitolyo. Isang proud na ina si Maria Sarmiento mula Barangay Dila-Dila, Santa Rita matapos makapagtapos ang kanyang 12 years old na anak na may autism bilang consistent honor student mula grade 1 hanggang grade 6. Sa kabila ng hirap at gastos sa pagpapagamot, hindi siya sumuko. Patuloy niyang sinuportahan ang kanyang anak upang makahalubilo at makapag-aral kasama ang ibang bata. Actually, mahirap. Dati, grabe. Nung maliit pa, yung pag nagtatantrum sila, as in, grabe, minsan maiiyak na ako, yung gano'n. Kasi hindi ko alam kung paano ko siya i-control, paano ko siya i-disiplina. Pero sa tagal-tagal din naman ang panahon, yung bata, mag-ano din sila, parang naiiyak ako, mag-i-improve din naman sila with the help of therapists, parents, teachers, gano'n. Yung mga marunong lang umintindi sa kanila para sila din mismo mag-grow din sila sa sarili nila. Sa murang edad, puno naman ng pag-asa at pangarap ang 10 years old na si Angela Fabian. Anak siya ng isang PWD na nanay community worker na na-diagnose ng sakit na scoliosis. Dahil sa kanyang pagmamahal sa ina at malasakit sa kapwa PWDs, pangarap ni Angela na maging doktor balang araw upang makatulong at makapagpagaling ng iba. Doktor. Maging doktor. Bakit doktor gusto mo? Para matulungan ko po mga PWD. Para po mapagaling yung mga sakit nila. Para matulungan ang mga katulad ng anak ni Maria at Angela, kabilang sila sa higit 3,200 na batang PWD at anak ng PWDs mula sa una, ikalawa at ika-4 na distrito ng Pampanga na nakatanggap ng educational financial assistance mula kina Governor Lilian Pineda, Vice Governor Dennis Data Pineda, Lubao Mayor Esme Pineda, Apalit Mayor Jun Tatangco, kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa magkakaibang payout na ginanap sa bayan ng Lubao, Magalang at bayan ng Apalit. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 2,500 cash assistance at food packs mula sa Kapitolyo. Thankful po talaga kami mga parents na natutulungan ni nanay. So marami po talagang salamat nanay sa tulong nyo sa mga PWD. Ipinangako naman ni Gov Nanay at Vice Gov Delta na patuloy silang hahanap ng paraan
upang madagdagan pa ang financial assistance at magsagawa ng medical mission para sa mga PWDs bilang suporta sa kanilang pangangailangan at edukasyon. Sinabi ko rin po kang Vice Gov na kailangan ni medical mission ko na rin anak ko. Bayo na lumot, kailangan i-check up tala pa. Parents, check up tala. Pag medical mission, pakwakongan, pa-check tala ka rin pediatrician, kailangan lang din ng multivitamins, check tala, atin lang aliwang daramdaman. Kailangan malusog na rin anak. Sabi kayo kung Vice Gov, yung po 2005 mo, di ba? Diba, karapuan ako, sabi ko po ang Vice Gov, Malagila. Isabihan niya po, kaya po milagdagan kayo yung allowance niya. Dagdag pa rito, plano din ng mga lider na ipasyal ang mga bata sa isang theme park bilang pagkilala sa kanilang sipag at determinasyon sa pag-aaral sa kabila ng kanilang pinagdaraanan. Kayo na, ikaw yung scholar dala na kayo kay theme park, baka yung makapamasyal, Hanggang po yung rides, makasakay kayo pa rin. Diba? Baka nito masayay kayo yung summer. Sa tala ng Provincial Social Welfare and Development Office, kulang-kulang sa 5,000 kabataang PWD at anak na mga PWDs ang regular na tinutulungan ng Kapitolyo. Para sa Balita Pampanga, Luz Rutao. Aabot naman sa 4 na milyong piso ang halaga ng financial assistance na naipamahagi sa mga kabalen na may sakit. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng gastusin sa pagpapagamot, pinaigting ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga ang pagtulong sa mga may sakit na kabalen na pinangunahan ni Governor Lilia Nanay Pineda. Personal na pinangunahan ni Gov Nanay kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang pamamahagi ng humigit kumulang 4 na milyong pisong halaga ng medical assistance sa 87 benepisyaryo na may iba't ibang karamdaman nitong Lunes. Karamihan sa kanila ay mga cancer patients na nangangailangan ng tuloy-tuloy at magastos na gamutan. Isa sa mga natulungan si Aling Agrafina, isang liver cancer patient na nakatanggap ng 68,000 pesos na tseke, halagang malaking ginhawa na upang maipagpatuloy ang kanyang pagpapagamot. Ito niyang panulok ako ng masaya ako. Bakit? Uling may yulong ka akong tanang gaman. Bahagi na ng regular na programa ng Kapitolyo ang lingguhang pamamahagi ng tulong medikal na naglalayong maibsan ng pinansyal na pasanin ng mga pamilyang dumaranas ng karamdaman. Sa bawat Lunes, milyong-milyong piso ang inilalaan upang matiyak na may agarang masasandalan ang mga nangangailangan. Maragulog pasalamat kaya binyan niya ka akong napuntin. Para mabuhay ako. Mahigpit ding paalala ni Gov Nanay sa mga benepisyaryo na huwag magbigay ng anumang komisyon o bayad sa sino mang tumulong sa kanilang aplikasyon. Aniya, ang buong halaga ng tulong ay dapat mapunta lamang sa pagpapagamot at hindi sa ibang gastusin. Mabilin ko po kay kayo. Kinusapan tayo, puro totoo. Nung nino man po'y kasabi yun na dininad ako pera. Eyo mani ang komisyon, bibiyeren pera yun, kay Bachoking Lanma, upang katiwala, ikayo mamayad, karyat ang doktor yun, ikayo mamayad, karyat ang pikautangan yun, pagkatiwala ka rin, hindi tamo po. Para naman sa mga kabalen na nagnanais mag-avail ng medical assistance, hinihikayat ang publiko na sundin ang tamang proseso na makikita sa official Facebook page ng Pampanga PIO. Sa patuloy na malasakit at direktang pakikipag-ugnayan ni Gov Nanay sa mga pasyente, nananatiling layunin ng Kapitolyo na hindi lamang magbigay ng tulong pinansyal, kundi maghatid din ng pag-asa at ginhawa sa bawat pamilyang nangangailangan, lalo na sa panahong ang kalusugan ay kaakibat ng mabigat na gastusin. Libreng tuli at medical mission naman ang handog sa mga Tagalubao.
Ipinakita ng mga big boys na ito ang kanilang kisig at tapang dahil ganap na ngang mga binata ang 10-year-old twins na sina Aquari at Aguilay mula bayan ng Lubao matapos matagumpay na makapagpatuli sa tulong ng programa ng lokal na pamahalaan. Medyo may kasakitan raw, pero kinaya. Mula sa pagkabata hanggang sa mahalagang yugto ng kanilang paglaki, sabay na hinarap ng kambalang kanilang unang hakbang tungo sa pagiging mga mama. Did it hurt? Not really. I was not crying. I was screaming in pain lang. Ayon sa kanilang ina, hindi lamang sila nakatipid, kundi nakasiguro pa sa ligtas at maayos na serbisyo para sa kanyang mga anak. Thank you dito sa pa-free na na ganito. Ang laking tulong nito sa aming mga parents. Kasi kung sa private namin gastos yun eh. Nasa 3 to 4K daw. Dito 'di ba? Ang ganda ng programa ni Mayora. Ang 12 years old naman na si Matt, pinilit ang kanyang nanay na ipatuloy siya dahil kinakantsawan daw siya ng kanyang mga kaklase. Paano mo gusto magpatuloy? Na-sir po ako sa school. Dapat po grade 4 pa lang po ako. Dapat po tuloy na po ako. Kaso? Ayaw po ni mama. Para po, di ko po maramdaman yung sakit. Malaki din po kasi alam naman po natin hindi gano'n kamura yung medyo pricey din po siya kapag papatanggal ka ng ngipin saka magpapatuli. May rin po siya. Medyo menos gastos po sa amin. Ilan lamang ang mga batang ito na nakapagpatuli at personal pang kinamusta ni Lubao Mayor Esmeralda Pineda at Councilor Jason Victorino sa isinagawang Operation Tule at Dental Mission 2026. Isinagawa ang programa katuwang ang Provincial at Municipal Health Office sa Barangay San Francisco at Santa Monica. Every year, di ba? Talagang kailangan sa lalaki yan. Not only tuli, pati yung dental. So, sabi ko, tinapos lang yung school. At least pagkatapos ng school, para bago sila totally magbakasyon, maglalaro, enjoy, ito muna, tuli. At kung kailangan na may pabunot, bunot. Yes, ito naman, di ba? Basta natuli sila, so mayroon silang pain reliever, mayroon din naman antibiotic. Para at least kung 3 or 4 days, para masigurado na okay yung magiging walang magiging infection. At sabi ko nga rin naman, kahit na kung in case magka-problema, sabihin lang nila sa mga RHU doctor. Lubos naman ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa mga barangay dahil sa mataas na turnout ng mga kabataang nakiisa sa programa. Actually before, pinapa-relax ko lang sila kasi pinagdaanan ko din naman yung operasyon na ganito. So, ini-encourage ko lang sila na huwag matakot kasi pagdating naman sa tuli dahil mas maganda na yung pamamaraan natin ngayon, hindi na siya kasing sakit noon. So, at least ito, mas okay na para sa kanila. Kailangan lang nila lakas ng loob. Pero bakit nga ba nagpapatuli? Ayon sa Provincial Health Office ng Pampanga, karaniwang isinasagawa ito tuwing bakasyon habang walang pasok. Hindi man ito obligasyon, pinipili ng marami ang pagtutuli dahil sa 3 pangunahing dahilan. Una, kalusugan para maiwasan ang impeksyon. Ikalawa, kalinisan dahil mas madaling alagaan. At ikatlo, tradisyon bilang bahagi ng pagiging binata sa kulturang Pilipino. Importante yan, no? Lalo na yung bata ready na, no? Kasi yung normal na anatomy kasi ng ari natin, nakabalot pa, no? So kailangan natin tanggalin yung pinakadulo na balat kasi kung di natin tatanggalin yon, nag-accumulate yung whitish discharge doon, yung tinatawag nilang smegma, nagiging cause ng infection. So nagiging common sa mga hindi tuli yung UTI, no? At may mga cases rin kasi na nagiging cause rin yung mga hindi tuli na nagkaka-cancer. Bukod sa libreng tuli, nagsagawa rin ng dental mission sa bayan, katuwang ang Kapitolyo ng Pampanga, upang masigurong tuloy-tuloy ang serbisyong pangkalusugan sa bawat tubawenyo. Patunay na sa simpleng programa, malaking pagbabago ang naidudulot sa kalusugan at kinabukasan ng mga kabataan. Para sa Balita Pampanga,
Luis Zurutao. Libo-libong repolyo naman mula Benguet ang libreng ipinamahagi dito sa Pampanga. Nasa 80 hanggang 100 pesos ang bentahan bawat repolyo sa supermarket na ito sa lungsod ng San Fernando. Pero dito sa bayan ng Guagua, libreng ipinamahagi ito. Sa halip kasi na mabulok sa Bukirin, nakatagpo ng bagong saysay ang libo-libong kilo ng repolyo mula Benguet matapos itong maipamahagi sa iba't ibang komunidad sa Guagua at karating na lugar. Humigit kumulang 3,500 kilos ng repolyo ang naihatid sa mga residente, bunga ng sama-samang pagkilos ng mga organisasyon at voluntaryo. Orihinal itong ani ng mga magsasakang nahirapang maibenta ang kanilang produkto, isang problemang karaniwang kinakaharap tuwing may oversupply sa merkado. Sa tulong ng North Blooms, kasama ang Pombrera Cat Flowers, Ornamental Plants and Vegetable Association at Pombrera Business Park sa Guagua, nais sa katuparan ang distribusyon. Inabot nito ang mga benepisyaryo mula sa bayan ng Guagua, sa Smuan, Florida Blanca at Lubao sa Pampanga hanggang sa ilang bahagi ng Bataan. Bawat isa ay pinayagang magpuno ng tig-iisang eco bag. Isang simpleng hakbang na naglalayong mas maparami ang makinabang sa inisyatiba. Higit pa sa simpleng pamamahagi, ipinakita ng proyekto ang isang praktikal na solusyon sa dalawang suliranin, ang pagkalugi ng mga magsasaka at ang pangangailangan ng mga komunidad sa abot-kayang pagkain. Sa ganitong paraan, ang dating problemang agrikultural ay nagiging pagkakataon upang mapalakas ang ugnayan ng komunidad. Suportado ng pamahalaang panlalawigan, ang mga ganitong paraan, ang dating problemang agrikultural ay nagiging pagkakataon upang mapalakas ang ugnayan ng komunidad. Patunay na sa tamang koordinasyon at malasakit, ang ani ng isa ay maaaring maging biyaya para sa nakararami. At eto naman, PBB Collab Big Winner bumisita dito sa probinsya. Sino kaya siya? Alamin sa report. Muling nagbalik dito sa Pampanga ang Kapampangan influencer at PBB Celebrity Collab Edition Big Winner na si Mika Salamanca. Nag-homecoming si Mika para tuklasin ang mga tanyag na destinasyon sa lalawigan. Ang masasabi ko lang na yung Pampanga din is very civilized na din talaga. And pag pinuntahan mo siya, hindi na din siya, kumbaga nakikipaglaban na siya sa iba't ibang city talaga dito sa Pilipinas. Mula sa Palacol Summer Place sa Florida Blanca hanggang sa mga patok na culinary destination sa lungsod ng San Fernando, dinayo ng Kabalen Celebrity. Sa kanyang pagbabalik, mas lalo siyang namangha sa ganda, sigla at patuloy na pag-unlad ng Pampanga. Hinikayat ni Salamanca ang mga kabalen at mga turista na bisitahin, lasapin at ipagmalaki ang lokal na turismo ng lalawigan. Mibat keng ibat, makatiniya pa rin Pampanga. Manyaman la pa rin reng tao magmahal at manyaman la pa rin ang pamangan ken Pampanga. Mekani! Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguranda ka. Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Binigay niyo pong tricycle patrol sa amin. Malaking tulong ito sa mga kababayan naman, mga kabayo namin. 51 bagong barangay patrol units handa na magserbisyo sa Pampanga. So marami po talagang salamat nanay sa tulong nyo sa mga PWD. Higit 3,200 PW students at anak ng PWD nakatanggap ng financial assistance mula sa Kapitolyo.
Here, di ba? Talagang kailangan sa lalaki yan. Not only tuli, pati yung dental. Para bago sila totally magbakasyon, maglalaro, enjoy, ito muna, tuli. At kung kailangan na may pabunot, bunot. Libreng tuli at dental mission handog sa mga Tagalubaw. Libo-libong repolyo mula Benguet, libreng pinamahagi sa Pampanga. At mayaman la pa rin ang pamangan Ken Pampanga. Mechanic! At Pinoy Big Brother Celebrity Collab Big Winner Mika Salamanca bumisita sa Pampanga. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, mga kabalen, handang-handa na nga magserbisyo ang 51 bagong patrol units dito sa Pampanga. Mas pinaigting pa ang peace and order sa Pampanga sa pangunguna ni Governor Lilia Nanay Pineda. Katuwang ang DSWD Region 3 matapos ipamahagi ang nasa 51 na mga bagong barangay patrol units sa 4 na bayan sa lalawigan. Personal na tinanggap ng mga kapitan at barangay tanod ang mga susi ng kanilang service vehicles na gagamitin sa mas mabilis na pagpapatrolya at pagtugon sa insidente sa kanilang komunidad. Maraming salamat po, Gov, at kay Vice at sa mga sangguniang bayan sa binigay niyo pong tricycle patrol sa amin. Malaking pong tulong ito sa mga kababayan naman, mga kabaryo namin. Ito pong bigay ni Nanay, gagamitin po natin ito sa pagroronda at paghatid ng mensahe sa ating mga barangay. Ayon kay Gov Nanay, mahalaga ang mga patrol units upang mapalakas ang mobility at response capability ng mga barangay, lalo na sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng mamamayan. Alam niyo po to, Director Venus, 1 liter, lang po 90 pesos kung tama ako 48 kilometers. Sumama na kayong duduro. So, pinagawa po natin ito kasi parang nag-mental lang po ito. Sabi ko, pag upo ko kailangan. Ito yung ibigay ko sa mga tanong kasi sa peace and order po, no? Makapatutulungan yung mga kapulisan natin. So, marunong lang kung bagay, di ba? Na kayo magbilan. Na kayo makiyagaw pa rin patrol na rin kapitan nyo. At ina kayo sarili yun, di ba? So, kailangan pag masipag kayo, kanya nagyamala kayo ng sweldo, kahit na wala po kayong sweldo. So, Kabilang sa tumanggap ng patrol units ang Minalin, Apalit, Santo Tomas at Bacolod. Sa kabuuan, umaabot na sa 247 patrol units ang naipamahagi mula sa target na 505 barangay sa buong lalawigan na may halagang tinatiyang 29.6 million pesos. Napakalaking tulong nito at it is very timing na ngayon nasa krisis tayo at yung mga barangay service na mga four wheels medyo mas malaki yung consumo nila sa fuel kaya napaka-timing kasi ito ay matipid at ang pinaka-importante is yung para ma-maintain dahil syempre sa mahal ng diesel kung wala na talagang enough budget para umikot sila maapektuhan yung peace and order. So ngayon, tuloy-tuloy ang pag-iikot ng ating mga barangay para matulungan ang ating mga kapulisan, di ba? Plus yung security and safety ng ating bayan. So, Nay, sa ngalan po ng bayan ng Minalin, kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil alam niyo po ang mga nararamdaman namin, ang mga hinaing namin, at ang mga problema namin. Meron po talaga kaming nanay na nakikinig sa aming mga hinaing. Kaya, Nay, maraming salamat po.
Bukod sa seguridad, ipinagmalaki rin ni Gov. Nanay ang tagumpay ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Noong nakaraang taon, naglaan ng 450,000 pesos bilang paunang kapital para sa mga fabricator group upang makapagsimula ng kanilang produksyon. Sa kasulukuyan, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng pamalaang panlalawigan sa mga ito para sa paggawa ng sidecar ng tricycle na siyang ipinamamahagi sa ilalim ng programa na nagbibigay ng tuloy-tuloy na hanap buhay sa mga Kapampangan. So ngayon, inulit ko. Pagkakaroon lahat, ang napamigay na natin, 247, pero bibigyan natin lahat yung mga 505 barangays. So nagpapasalamat ako sa ating mga fabricators. Ngayon, salamat ha, salamat. Ang ganda ng gawa nyo. Kulito. Sana. At ito, pasalamat po tayo sa DSWD kasi dinagdagan yung mga puhunan nila. Kaya mabilis na talaga sila gumagawa ngayon. Sana mapalaki mo yan. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang napapalakas ang seguridad, kundi pati na ang kabuhayan sa lalawigan ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Higit 3,000 naman na student PWDs at mga anak ng PWDs ang nakatanggap ng financial assistance mula sa Kapitolyo. Isang proud na ina si Maria Sarmiento mula Barangay Dila-Dila, Santa Rita matapos makapagtapos ang kanyang 12 years old na anak na may autism bilang consistent honor student mula grade 1 hanggang grade 6. Sa kabila ng hirap at gastos sa pagpapagamot, hindi siya sumuko. Patuloy niyang sinuportahan ang kanyang anak upang makahalubilo at makapag-aral kasama ang ibang bata. Actually, mahirap. Dati, grabe. Nung maliit pa, yung pag nagtatantrum sila, as in, grabe, minsan maiiyak na ako, yung gano'n. Kasi hindi ko alam kung paano ko siya i-control, paano ko siya i-disiplina. Pero sa tagal-tagal din naman ng panahon, yung bata, mag-ano din sila, parang naiiyak ako, mag-i-improve din naman sila. With the help of therapists, parents, teachers, gano'n. Yung mga marunong lang umintindi sa kanila para sila din mismo mag-grow din sila sa sarili nila. Sa murang edad, puno naman ng pag-asa at pangarap ang 10 years old na si Angela Fabian. Anak siya ng isang PWD na nanay community worker na na-diagnose ng sakit na scoliosis. Dahil sa kanyang pagmamahal sa ina at malasakit sa kapwa PWDs, pangarap ni Angela na maging doktor balang araw upang makatulong at makapagpagaling ng iba. Doktor. Maging doktor. Bakit doktor gusto mo? Para matulungan ko po mga PWD. Para po mapagaling yung mga sakit nila. Para matulungan ang mga katulad ng anak ni Maria at Angela, kabilang sila sa higit 3,200 na batang PWD at anak ng PWDs mula sa una, ikalawa at ika-4 na distrito ng Pampanga na nakatanggap ng educational financial assistance mula kina Governor Lilia Nani Pineda, Vice Governor Dennis Data Pineda, Lubao Mayor Esme Pineda, Apalit Mayor Jun Tatangco, kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa magkakaibang payout na ginanap sa bayan ng Lubao, Magalang at bayan ng Apalit. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 2,500 cash assistance at food packs mula sa Kapitolyo. Thankful po talaga kami mga parents na natutulungan ni nanay. So marami po talagang salamat nanay sa tulong nyo sa mga PWD. Ipinangako naman ni Gov Nanay at Vice Gov Delta na patuloy silang hahanap ng paraan upang madagdagan pa ang financial assistance at magsagawa ng medical mission para sa mga PWDs bilang suporta sa kanilang pangangailangan at edukasyon. Sinabi ko rin po ang Vice Gov na kailangan ni medical mission ko lang yung anak ko. Bayo na lumot, kailangan i-check up tala kami. Parents, check up tala. Pag medical mission, pakwakongan, pa-check tala ka rin pediatrician. Kailangan lang din ng multivitamins, check tala, nakaatin lang aliwang dalang naman. Kailangan malusog ka rin anak. Sabi kayo kung Vice Gov,
Yung tapyo po, 2005 po, di ba? Diba, karapuan ako, sabi ko po ang vice ko, malatiya. Isabihan niya po, kaya pong ilagdagan kayo allowance niya. Dagdag pa rito, plano din ng mga lider na ipasyal ang mga bata sa isang theme park bilang pagkilala sa kanilang sipag at determinasyon sa pag-aaral sa kabila ng kanilang pinagdaraanan. Kayo na, ikaw yung scholar eh, dala na kayo kay theme park, baka yung mga pamasyal, Nandang po rin yung rights, makasakay kayo pa rin. Diba? Baka nito masayay kayo yung summer. Sa tala ng Provincial Social Welfare and Development Office, kulang-kulang sa 5,000 kabataang PWD at anak na mga PWDs ang regular na tinutulungan ng Kapitolyo. Para sa Balita Pampanga, Luz Rutao. Aabot naman sa 4 na milyong piso ang halaga ng financial assistance na naipamahagi sa mga kabalen na may sakit. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng gastusin sa pagpapagamot, pinaigting ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga ang pagtulong sa mga may sakit na kabalen na pinangunahan ni Governor Lilian Nanay Pineda. Personal na pinangunahan ni Gov Nanay kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang pamamahagi ng humigit kumulang 4 na milyong pisong halaga ng medical assistance sa 87 benepisyaryo na may iba't ibang karamdaman nitong Lunes. Karamihan sa kanila ay mga cancer patients na nangangailangan ng tuloy-tuloy at magastos na gamutan. Isa sa mga natulungan si Aling Agrafina, isang liver cancer patient na nakatanggap ng 68,000 pesos na tseke, halagang malaking ginhawa na upang maipagpatuloy ang kanyang pagpapagamot. Ito niyang panulok ako ng masaya ako. Bakit? Uli may yuling ka akong tanang daman. Bahagi na ng regular na programa ng Kapitolyo ang lingguhang pamamahagi ng tulong medikal na naglalayong maibsan ng pinansyal na pasanin ng mga pamilyang dumaranas ng karamdaman. Sa bawat Lunes, milyong-milyong piso ang inilalaan upang matiyak na may agarang masasandalan ang mga nangangailangan. Maragulog pasalamat kaya binyan ka akong napon din. Para mabuhay ko. Mahigpit ding paalala ni Gov Nanay sa mga benepisyaryo na huwag magbigay ng anumang komisyon o bayad sa sino mang tumulong sa kanilang aplikasyon. Aniya, ang buong halaga ng tulong ay dapat mapunta lamang sa pagpapagamot at hindi sa ibang gastusin. Mamabilin ko kay kayo. Kinusapan pa mo, puro totoo. Nung nino man po'y kasabi yun na dininad ako pera. Eyo mani ang komisyon, eyo bigyan pera yun kay Bachoking Lanma, eyo upang katiwala, ikayong mamayad, karyat ang doktor yun, ikayong mamayad, karyat ang pikautangan nyo, eyo pagkatiwala ka rin, hindi tamo po. Para naman sa mga kabalen na nagnanais mag-avail ng medical assistance, hinihikayat ang publiko na sundin ang tamang proseso na makikita sa official Facebook page ng Pampanga PIO. Sa patuloy na malasakit at direktang pakikipag-ugnayan ni Gov Nanay sa mga pasyente, nananatiling layunin ng Kapitolyo na hindi lamang magbigay ng tulong pinansyal, kundi maghatid din ng pag-asa at ginhawa sa bawat pamilyang nangangailangan, lalo na sa panahong ang kalusugan ay kaakibat ng mabigat na gastusin. Libreng tuli at medical mission naman ang handog sa mga taga-Lubao. Ipinakita ng mga big boys na ito ang kanilang kisig at tapang dahil ganap na ngang mga binata ang 10-year-old twins na sina Aquari at Aguilay mula bayan ng Lubao matapos matagumpay na makapagpatuli sa tulong ng programa ng lokal na pamahalaan. Medyo may kasakitan raw, pero kinaya. Mula sa pagkabata hanggang sa mahalagang yugto ng kanilang paglaki, sabay na hinarap ng kambalang kanilang unang hakbang tungo sa pagiging mga mama. Did it hurt? Not really. I was not crying. I was screaming in pain lang. Ayon sa kanilang ina,
Hindi lamang sila nakatipid, kundi nakasiguro pa sa ligtas at maayos na serbisyo para sa kanyang mga anak. Thank you dito sa sa pa-free na na ganito. Ang laking tulong nito sa aming mga parents. Kasi kung sa private namin gastos yun eh. Nasa 3 to 4K daw. Dito, di ba? Ang ganda ng programa ni Mayora. Ang 12 years old naman na si Matt, pinilit ang kanyang nanay na ipatuloy siya dahil kinakantsawan daw siya ng kanyang mga kaklase. Ba't mo gusto magpatuloy? Na-sir po ako sa school. Dapat po grade 4 pa lang po ako. Dapat po tuloy na po ako. Kaso? Ayaw po ni mama. Para po, di ko po maramdaman yung sakit. Malaki din po kasi alam naman po natin hindi ganun kamura yung medyo pricey din po siya kapag papatanggal ka ng ngipin saka magpapatuli. May rin po siya. Medyo menos gastos po sa amin. Ilan lamang ang mga batang ito na nakapagpatuli at personal pang kinamusta ni Lubao Mayor Esmeralda Pineda at Councilor Jason Victorino sa isinagawang Operation Tule at Dental Mission 2026. Isinagawa ang programa katuwang ang Provincial at Municipal Health Office sa Barangay San Francisco at Santa Monica. Every year, di ba? Talagang kailangan sa lalaki yan. Not only tuli, pati yung dental. So, sabi ko, tinapos lang yung school. At least pagkatapos ng school, para bago sila totally magbakasyon, maglalaro, enjoy, ito muna, tuli. At kung kailangan na may pabunot, bunot. Yes, ito naman, di ba? Basta natuli sila, so mayroon silang pain reliever, mayroon din naman antibiotic. Para at least kung 3 or 4 days, para masigurado na okay yung magiging walang magiging infection. At sabi ko nga rin naman, kahit na kung in case magka-problema, sabihin lang nila sa mga RHU doctor. Lubos naman ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa mga barangay dahil sa mataas na turnout ng mga kabataang nakiisa sa programa. Actually, before, pinapa-relax ko lang sila kasi pinagdaanan ko din naman yung operasyon na ganito. So, ini-encourage ko lang sila na huwag matakot kasi pagdating naman sa tuli dahil mas maganda na yung pamamaraan natin ngayon, hindi na siya kasing sakit noon. So, ito mas okay na para sa kanila. Kailangan lang nila lakas ng loob. Pero bakit nga ba nagpapatuli? Ayon sa Provincial Health Office ng Pampanga, karaniwang isinasagawa ito tuwing bakasyon habang walang pasok. Hindi man ito obligasyon, pinipili ng marami ang pagtutuli dahil sa 3 pangunahing dahilan. Una, kalusugan para maiwasan ang impeksyon. Ikalawa, kalinisan dahil mas madaling alagaan. At ikatlo, tradisyon bilang bahagi ng pagiging binata sa kulturang Pilipino. Importante yan, no? Lalo na yung bata ready na, no? Kasi yung normal na anatomy kasi ng natin, ari natin, nakabalot pa, no? So kailangan natin tanggalin yung pinakadulo na balat kasi kung di natin tatanggalin yon, nag-accumulate yung whitish discharge doon, yung tinatawag nilang smegma, nagiging cause ng infection. So kung nagiging common sa mga hindi tuli yung UTI, no? At may mga cases rin kasi na nagiging cause rin yung mga hindi tuli na nakaka-cancer. Bukod sa libreng tuli, nagsagawa rin ng dental mission sa bayan, katuwang ang Kapitolyo ng Pampanga, upang masigurong tuloy-tuloy ang serbisyong pangkalusugan sa bawat tubawenyo. Patunay na sa simpleng programa, malaking pagbabago ang naidudulot sa kalusugan at kinabukasan ng mga kabataan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Libo-libong repolyo naman mula Benguet ang libreng ipinamahagi dito sa Pampanga. Nasa 80 hanggang 100 pesos ang bentahan bawat repolyo sa supermarket na ito sa lungsod ng San Fernando. Pero dito sa bayan ng Guagua, libreng ipinamahagi ito. Sa halip kasi na mabulok sa Bukirin, nakatagpo ng bagong saysay ang libo-libong kilo ng repolyo mula Benguet matapos itong maipamahagi sa iba't ibang komunidad sa Guagua at karating na lugar. Humigit kumulang 3,500 kilos ng repolyo ang naihatid sa mga residente, bunga ng sama
sama-samang pagkilos ng mga organisasyon at voluntaryo. Orihinal itong ani ng mga magsasakang nahirapang maibenta ang kanilang produkto. Isang problemang karaniwang kinakaharap tuwing may oversupply sa merkado. Sa tulong ng North Blooms, kasama ang Pombrera Cat Flowers, Ornamental Plants and Vegetable Association at Pombrera Business Park sa Guagua, nais sa katuparan ang distribusyon. Inabot nito ang mga benepisyaryo mula sa bayan ng Guagua, sa Smuan, Florida Blanca at Lubao, sa Pampanga, hanggang sa ilang bahagi ng Bataan. Bawat isa ay pinayagang magpuno ng tig-iisang eco bag. Isang simpleng hakbang na naglalayong mas maparami ang makinabang sa inisyatiba. Higit pa sa simpleng pamamahagi, ipinakita ng proyekto ang isang praktikal na solusyon sa dalawang suliranin, ang pagkalugi ng mga magsasaka at ang pangangailangan ng mga komunidad sa abot-kayang pagkain. Sa ganitong paraan, ang dating problemang agrikultural ay nagiging pagkakataon upang mapalakas ang ugnayan ng komunidad. Suportado ng pamahalaang panlalawigan, ang mga ganitong paraan, ang dating problemang agrikultural ay nagiging pagkakataon upang mapalakas ang ugnayan ng komunidad. Patunay na sa tamang koordinasyon at malasakit, ang ani ng isa ay maaaring maging biyaya para sa nakararami. At eto naman, PBB Collab Big Winner bumisita dito sa probinsya. Sino kaya siya? Alamin sa report. Muling nagbalik dito sa Pampanga ang Kapampangan influencer at PBB Celebrity Collab Edition Big Winner na si Mika Salamanca. Nag-homecoming si Mika para tuklasin ang mga tanyag na destinasyon sa lalawigan. Ang masasabi ko lang na yung Pampanga din is very civilized na din talaga. And pag pinuntahan mo siya, hindi na din siya, kumbaga nakikipaglaban na siya sa iba't ibang city talaga dito sa Pilipinas. Mula sa Palacol Summer Place sa Florida Blanca hanggang sa mga patok na culinary destination sa lungsod ng San Fernando, dinayo ng Kabalen Celebrity. Sa kanyang pagbabalik, mas lalo siyang namangha sa ganda, sigla at patuloy na pag-unlad ng Pampanga. Hinikayat ni Salamanca ang mga kabalen at mga turista na bisitahin, lasapin at ipagmalaki ang lokal na turismo ng lalawigan. Mibat kay ngibat, makatinya pa rin Pampanga, manyaman la pa rin reng tao magmahal at manyaman la pa rin ang pamangan ken Pampanga. Mekani! Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguranda ka.